Agad tayo. Chat mas ko na. Ang tubugan wala yan. Dukol sila. Ma! Wait. Mami. Papa? Pa! Papa? Eh, ito. Ito. Ah. Ito mo din. Roldan vlogs. Tubugan. Ito siyang ka-video ta. Natawa na sa kuan, balon blue, isay. Ngira nang silima ina sa ibang daan. Ngagi ko sa side. Sa side ay. Ako sa bangag ng ulit. Ayaw gitan. Nawa na. Magungan na do ako na.